Si Liam habang siya ay nasa Singapore. Kabanata 5. Sa gitna ng lungsod, sa gitna ng paghahanap, mataas ang mga gusali, malamig ang mga silid, maingay ang bawat kalsada, ngunit sa kabila ng lahat ng iyon, si Liam ay nananatiling tahimik. 3 buwan na siya sa Singapore General Hospital, tinanggap bilang isang resident physician. Isa ito sa mga pinakakilalang ospital sa buong Asia, pinapangarap ng marami. Pero para kay Liam, bawat araw ay parang bangungot na hindi niya magisinin. Magaling siya, mabilis siyang matuto. Ngunit sa bawat pagtitig niya sa mga pasyente, ang mukha ni Alina ang bumabalik sa kanyang alaala, ang paraan ng pagtawa nito, ang simpleng kwento ng dagat, ang mata nitong laging may lihim na kinikimkim. Isang gabi, matapos ang mahabang duty, napadpad si Liam sa isang maliit na tindahan ng kapeng Pilipino. Doon, siya palaging tumatambay sa harap ng bintanang may tanawing ilog sa kanyang bulsa. Luma na ang papel, may gusot, may luma na ring tinta. Ang kopya ng sulat na iniwan niya kay Alina, inulit niya yung basahin sa kanyang isipan na para bang doon siya kumukuha ng lakas. Araw-araw lumapit sa kanya si Dr. Wei, isang senior doctor sa ospital. Liam, ang galing ng trabaho mo. Seryoso ka, pero parang wala ka rito. Minsan ngumiti si Liam. Baka kasi naiwan ko ang puso ko sa isang dalampasigan sa Pilipinas. Hindi na nagtanong si Dr. Wade. Napansin ng karamihan sa ospital, hindi mahilig si Liam sa party. Hindi siya palakwento, hindi siya mahilig sa social media, pero kapag may pasyenteng walang pambayad o matanda sa charity wing ng ospital, laging siya ang voluntaryong doktor. Isang gabi, habang binabantayan ang isang batang may leukemia, tinanong siya ng pasyente, "Dr. Liam, may hinihintay ka ba?" Natigilan siya, "Oo, pero hindi ko alam kung ako rin ang iniintay niya." Tumawa ang bata sabay. Sabing, "Pagmahal ka kahit gaano katagal, maghihintay yon." At sa gabing yon, habang tulog ang bata at tahimik ang world, tahimik ding umiyak si Liam, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa pag-asa na balang araw pagbalik niya wala siyang pagsisisihan.